kada awas itu kuswa it's nuit ke klase ruwet gemaak dia di tas vandaag abune ku kawatik sa lanoy kan terpedang narirama may masalif ka asong tiawban sayas may angker and nuit sa likar afstand sayat may onas dia ng mita with may obstan may mawasabi da ng mita batik diarkan basta sa iso na ng muder and say pa mahigit sinita na ba na muder o bisay panik may ninasya what's the book of bullet para hindi ka ba na what's the wish mo kadraran walang may naun basta sa iso na ng muder and say pa mahigit sinita na ba na muder o bisay panik may ninasya what's the book of bullet para hindi ka ba na what's the wish mo kadraran papagaduhay kasi yung gordo o malifat na paskayfi duwagin mo lang po iman salat ng kansinsi gusto pa din mo di may buruwi giti tayo po kainsi may maasi na play sa mga das di man isa sa ini asik sudang kanalay tayo patsay ko sa kulot inalay ira bay rivig patsay mo sa onsan kamay may buruwi sas na faran di ba outfit ityapar mafaali tayo patik ka doubter at kasi magla di ba alas di man heki usay pumakan ka ng naunok iyan sa lady patsay mo kulat ka ng naunok iba sa crazy yes, I. Masa sa iso na ragunan let's say pagpahigit sinita na ba na bunan kung hintay palibay na siya mas kayo kapulan para hindi pa ba na mas kayo smooth kadralan wala may nauman Kasat the crowd at sa'y lubas pa yung ba latikuan na nilaksin ay o sa sin o sa luftaan kapas o sa budang sayanay yaman suat sa iba na nawekan makpasika sa haki ang udan at sa'y sipa sa'ya sa iba yes I this is a give me the next one